Di, Pipista, mana? naman na di. Kanila kung ikaw niya tabon. Dali tabang. Cute ba ni? Cute mo kayo ni. Hindi lang pa na. Lingkod sa kadali. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. Magandang umaga po. Good morning, good morning. Ay buntag, sir. Sir, pamatay na to. Katulo nang. Oh. Parang jud. Bumi na. Oh. Wala lang yun doon kanang mo Unsa man? nang sakit dili gid sakit na mura gid ni. Unsang klaseng sakit? Muot, sakit or Sakit sa umuhot. sakit ng muot mo na yung kwanda rin pamatay. Mura gid. Wala ubo? Ginaubo na ko para dili mo utong gino. Di ubo lang. Pero wala kutas, wala tunga. Wala man. Ang likod dili mo kuan, kulit Sakit. sakit likod. Dire. Awak. Wala lang wala mo nawak. Kani ra gid siya dire. Ya og kaning sa likod makatbangay siya. Mura na bilin. Wala rin. Sige, sige. Ayan guys, asa kitong balay ni mo sir? Perfect home. Perfect Homes, ayan. Shout out guys sa taga Perfect Homes, Digo City. Ayan, so hello sa inyo ha, good morning. Ayan na inyong silingan dire. O inyong mare-pare atong tabangan no na dungog man nimo na dungog ninyo. Ikatulong balik niya ron nya. Kung nakita ninyo ang previous video niya, mo ni siya ang gitayhupan ni siyang dili makita ang gitayhop sa iyaan eh. No. Kung na to matabang maglaing gyud ang lawas ato. Makuan jud ba no? Kan jud gibati ato. Luya itong lawan ato. Isa kasabot. Ato pong daton sa kuan ko na sa mga medicine matagbaw pod madakaan jud ta. Lagi ko ginatong margaron. Sige mahala gyud. Uba na bilubihan jud balik gyud siya. Okay. So ikatulong balik ni Sir karon no atong tabangan nga I hope lang wala na to no katong nagtayop sa iya no. Kung nakakita mo tong dati nga kuan mga pila ka semana no yan. So tabangan na to si Sir nga maayo inubanan sa pag-ampo sa Ginoo. Ayan. So of course mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel guys. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Laos, Malaysia, Japan, Indonesia, India, United States. Thank you for watching my YouTube channel guys. Ayan, of course, siyempre number one pasalamatan ako, Pilipinas, maraming salamat Pilipinas. O sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa inyong suporta. Sa subscribers nako na 1,700 plus, maraming salamat. Ayan, o sa mga nagka-comment ako, maraming salamat niya. Kuha na ko kaganina, naghimo na ko 1,740. Ayan, maraming salamat sa inyong pag-subscribe. Ayan. Kaya di yan basta-basta mong subscribe. Kaya mamili po ta. Adi kung subscribe, anong tanaw lang. Subscribe. Kung daghan na 1,740. Ayan. So mga nag-comment po nga taga-asa ko, location, address nako, taga Digo City ko. Barangay Sunuan, First Cram Street, Rabina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur. Ayan. Kung ganahan mo makig-friends ako, may Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. So ayan guys. So kung karon lang ka nakakita sa ko ang video kani, ayan. Kung mahilig ka og Hilot, traditional Hilot, please subscribe, click lang notification bell para updated ka sa mga ginahilot na ko o ginamove na ko dadlaw. Like and share. Ayan. Mas nindot ko makashare ta guys niya. Comment lang po kung ganahan ka. Kung na kay mga pangutana na imo ginapamatay nga hantod karon imuha gyud po ginadala-dala. So ayan guys, maghilot na ko. Shout out sa taga Perfect Homes, Digo City. Love you guys. So ayan guys, maghilot na ko. Please subscribe po. Ulitin ko po. Please subscribe my channel. Na natutirahon kay yung pinaka-problema karon ay ang dughan o yung likod. Ayan. So, maghilot na ko guys. Love you guys.
Wak ba? Hindi suka eh. Dali ka na mo. Ano na kayo? Nandoon kita sa aircon. Lawan naman. Ha? Hindi mag-iiya. Ha? Mag-iiya ko. Oh. Nih, gamay na lang pero no. Online. Ano ka lang? Online itong lagi. Nagmenos man ta sa aircon. Oo, buti na po. Kaya naman po. Ulo eh. Ay, labis. Control na biya tanong. 1 hour lang. Dili na 2 hours, 3 hours. Na, ano siya? Ingat naman ba? Ah, mangit ka. Sige, nga isa. Ay, kaya mo. Totoo na. Ito? Adje. Sabay isa, Jel. Mangit na siya ka. Kato kay Bijeng kwarto. BJ. Ano ang pangyay eh? Interrupt pa. Interrupt, guys. Storyahan na, gano'n. Wala na mag-ipo sa Facebook eh. Hindi sa pwede, boss. Ngita ko sa notebook blue, mga asa rin, ma'am. Nagyan.
Eh, ito ang number dito ba? Isulat mo tanong ko ganina. Kaya akong teksan ng dayon ba mo? Ito ba? Pwede na sa ilalong ba? Pwede ba kita ilalong ba? Huwag mawala. Kung hindi, nara po nang dapat yung tago. Hindi ko makita ang biyari. Ay, anak na lang. Sabi mo, ilis at lain. Karang isutan din ang tan. Numero ba? Nata na lang puro man. Hindi ko din nakulugan tayo. Gusto kong tuloy, mahulog ba? Puro ka? Papayat ba? Papayat ka? Ngayon, ito ba yung taon nagmay? Oo, gano'n. Regana eh. Hindi ka anak? Kasi wala lang lang may sudan. Wala si sila. Kabaw mo namin eh. Nunod mo yung mata. Nagawin mo. Kung tulog sa ikikuan, butol-butol. Yung bukawan na pagdughan ba? Pero kinahanglan na gano'n sa bendisyon. Gananduhan mo bendisyonan. Ha? Saan mo na? Saan? Saan mo buwan na gugayan? Hmm? Saan ba? Hindi na permittil. Ay, ha? Ah, dito ka dong, dito ka dong. Lingkod dong, lingkod. Hindi lang mo nagsasabi. Naman mo sila. Ha? Huwag naman, panhutan ba? Naman mo. Kasi ganahan ni nanay sa kuwak. Oh, hindi lang naganahan. Si tatay ka daw, pilihan juga na. Stricto juga. Dito kayo sa kaya ang buong wala rutin mo. Mabot ka sa trabaho. Minsan. Nga. Ay, nasa iba. Nga. Kaya naman sa lugar ng mga Pinoy. Kasi man sa computer. Ito na lang yung sa grupo mo. Libot na sa libot. Obat ko sila. Yes, na po.
Tama ko ba yung gawas ka? Ang sura. Ulit-ulit. Tawa din. Ang sura mo. Sabi na kayo ha. Lang, sa oras ka na mo. Ayun mo, pinagan mo rin. Mahal, yung kubuan niyo. Pauwi na kong ninyo. Pauwi na kong ninyo. Kira ka, boss? Kira? Ikaw pa ne? Kana ko kay imig ko puro day mga kwenta sila nga kuano. Dali na nung kayo kay ilak ra. Gid maibot. Ibot lang labihon. Ano ganito si Sir? Si? Si Sir. Makasay-say no? Hindi mo wala lagi ma'am. Sari ha. No, uy. Tagsam ko to sa una. Tataghan akong itong lubat ng kuwan. Kapil mo kay kuwan. Ang juli. No, uy. Kundari ka na, ibutang hawak. Kasakit to. Walang malik, no? O, nag-away na to sa labis. Di ay kadool rin hadlok ng tagwan. Ayaw tayo namin dito, di makahalang. Halang tayo dito. Kasi ang mamalik. Hadlok ito sa bak. Magkagwanta lang. May man. Ismail nga sa ko. Kuwan ba, murag mga kaliwat sila siguro. Mga kuwan. Ay mga good o bad ba. Kung kaya yung naglaban no? February 1, so good. Ikuan sa YouTube. Nanay ads, tanan ang shirt. Siguro may napa-activate na biyo. Ikuan, sige. Additional na, boss. Ikaw, kuwan. Nakulit ito, vlog na sa YouTube vlog. Ate Jen. Suki na nako. Ha? Sige, gamay na. Pero lahi na siya. Naman siya napansin, mapansin. Lagi na siya mapansin, ma'am. Huwag mo nagibalikan na sa kung kusunar no, naman dyan ako makita, ano ba no? Yung cellphone, tapos dahil man, ma'am. Wala na kung ng cellphone, bakit matabak.
ka magbasag. Ang boss, kung ito hapon gabihin. Wala eh. Ibang lang. Naligo pa itong nilagi, bro. Init ang naligo. Ha? Init ang naligo. Dito sa Lawas. ang buras. Buntag. Kung maligo ka, buntag. Buntag ang ligo man. Kung maligo ka, ayaw sa gulay. Kaya kung siya inawasan sa ligo, nindot na sa healing mo na siya. Luman. O, sige lang. Tambal na siya. Kung sa gulan mo na siya, wala na. Ibaraw ka, ibaraw na mo. Yan kang bino. Healing mo na siya. Manang sa tigat ng lawas ganyan, ang sayo kayo kung kahat sa ligo. Ang pagkuman, alami na eh. Pwede?
Plano sila ba? Ano yung pagdili? Sila. Duduha sila. Ikaw, may ito silang danon po nila, no? Natubangay naman sila ron, no? Tapos na lang. Tanggalin mo.
Kira ka dong. Kira ka dia. Kilok kayo muli. Pag-20 na lang mga. Ha? Sige na lang. Sige na lang. Ada yang Wait naman. Kaya. Lebih audio. Lebih audio. Apa kamu subscribe na ako ba? Sa'yo na eh. Ha? Tulong kakal. Ha? Nana, tulong kakal. Salamat. Katulong na. Katulad dun, no? Kakal na.
Sugod niya sa kayo. Kung grabe man yung na to primera jud. Lagi ko ba dangon lang, tama na. Kabalo ka mo buot og kanjit. Kanang mo kuan sa address dire. Kanang kuan ba? Ang trae GPS bitaw. Natin yung gusto na ako sa dali naman na boss. Ano oras gusto na kabalo boss. Para na i-search bitaw asang balay ni Eric Hilot. Nasa kito yung balay boss, pwede na. Facebook. Tapos, Tama na Facebook. i-search man daw GPS na. Asang address yan mo, Robina. Kapag Robina dito, malulukit dito amo ni balay ni Eric Hilot. Nadali nga lugar. Daw wala mo ko daw. Ilang ikaw sa GPS, wala day makitaan, wala. Register pa din na. Wala niya nakuha sa kuwan dre. Wala gani na, wala day nagbuhat dire. Hindi nakuha niya. Wala ni sulod dre. Wala ba no? Wala ni sulod rin itong motor. Motor man yung ginagamit nila. Di na pikot sigid. Kutsi, ano siya, giaddinan sila sa kon. Sa Rizal. Wala ang nada ni gawas, lupisay na. Bagyo mo kita diri. Kamera mo guna sila. Kamera ba? Ganda na ng motor ng gamit. Kita bro yung balay ng Pero mabuhat yun daw natin. Buhaton lang daw. Wala. Di pa kakakuan ka na buhaton doon na sa niya para iniglikit ko sa GPS. Makuan daw na dito nga dara. Ang Rabina compound niya. Itudlo daw ba nga mo nagbalay ni Rick Hilot.